Sagudahin nga ti surat iti kalman ti makasalitaan ni Simon. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manunemi takidaganak ni pare Robert. Oh, abay kidag ka pare. Siyak ka di man ito tumaog. Katataog mo. Abay ka kidaganak. Amo mo na niya? Sino? Di sini. Gumatgatang. Kasano ko mga jak amo mo? Ex ko. Ex mo gahan ni Lorna. Uy, nabayag kami mita. Ano nga tawan nyo? 3 years. Abi nga nga takit nag-asawa. Pimanawag man kami. Sabat nga nakauray. Hindi sumang peta, kada asawa na. At may isang anak na. Di ka mailiw. Alapsat ni Lorna si ka. Awan nila kay na. Apa nila kay na? Kaya nag-abroad. Kadi, pasok ka mag hindi Padasan taman nga padalanan digidi ko na. Mas nga tapa lang ita. Susapoy, nakalaplapsatan na ni. No, di mo kaya tapasukan, siyak. Oh, pare, siyak ka. Abi siya, ex ko. Amo mo, anyata mo, baka numailiw at kanya. Mansum at parang may parang mansuk. Naimas siya. Uy, naglayang pa nga mga nangaroon na kanek, kafo. Black Beauty, di ba? Uy, sa barbunan. Nuto, tagurong na. Pasan na naman tamarukong na pa yung barbunan siya. Black Beauty nga. Pututan man. Lalakin sa dyan na kanak na. Ang angaw laing idi manunemi ngim apig din nga saan ko na. Yan tanging at damat naglabasan mi. Teko na daman nung nemi na imas kano kin na irut na barbara kano ni ayat. No, for the second time around ako na. Diyan mo na kasano para kaalak manong name yung cellphone number na uwan. Pinatpatangak nga dinamag. Kada diya kinasasalita na. Ading, agama mo kagam kinilor na. Ay, wala sukik manong abay. Among the cellphone number na. Ama, anda kanya. Mabaling maala. Ang mga amat no. Naumot ta. Dati kami nga nag-ex ko iso na. Ay kani, alaman natin. Bagak pa yan, sa lusudag pa. Sa among sa lusudan na yun. Oh, dito ni. Pag meriendam do. Ala, paspasuksukan lang pa eh. Baamon na tangarot manong. Dito ko na tangarot cellphone number nan. Babaamon dito limagasot si Kamet. Di mo kaya, di nagtapaya. Nagtakilin. Di mo kaya titakil. Alo, ni Manong. Ano naga mo ka ni Manong? Simon. Kahit ko dakil. Yung dakil na kwarto ko nita. Kung saan ko patatandanan dati na. Dito, ipunbuk mo ka rin na 0919. Karabyan na manunemi tinawag. Siyempre, dabo na makita the number. Hello, na to ay? Kumusta ka? Sino ka? Di mo malasin di boses ko? Nadamat ka din, 5 years ago. 5 years ago. Simon? Siya. Nakatawag ka man. Kasi ba nakaalam din number ko? Saan nga nascan pa yun kung saan naman naala? Amon nung tarigagay ti may isang tao, aramidan na ti amin. Agbalegi lang. Nabaygaya mo na napansan diya'y abroad ni lakay mo? Yun na mga bulan yan. Di may liliw kang arad. Nagagangay Di ka mailiw kanyak? Ha? Siyak mailiwag kang ka. Arara pa apik di pa nagpapapasta. Nagmaya ti pa nag-asong mo. Nangaruna no. Adadagin ibibig ko. Iridwa nga mansanas mo. Kumusta na mansanas mo? Natangkan ba lang?
Nagro na no, ada kita nagbaitan na kita legs mo. Alang sa gawisi pa eh. I miss you. Haran nga mabalin si Mon. Anda nasawak. Si Kaman ngawin. Bigla lang nga nagpukaw ka. Hana ka nagpukaw, nagpakadakan ka. O nang after 1 year, awam ten komunikasyon ta. Ang moment ten, nagbaling stricto dyan na panak na lugar. Makatawan nga jak pulos na utaw-tawagan ti pamilya kayo. Kas namat hanggang ka. Si Kaman, saan ka nakauray? Iti saan ta nga makapagtinawag? Napamamutin inaklo nila kayo mo? May asawa kang ganita. Kamorta si Kat Islam ko. Di ka malipatan. Ana, itong bigat. Ag-dinner ta. Iti dati. Malagi mo ti restaurant pa panantan. Anong oras? 6. Pangulayak ka. Iti dati. Sige. Urayak ka doron. Umay kang umaywan. Uy. Mailiwak matangkang ka. Mas pekanyak. Kat saan kantong agbabawi. Lorna. Saan kantong agbabawi, sweetheart. Kabigatan na manunaymi na nagsakak ngagtrab-trabaho. Pongkon sa gawisi wak pa'y manunaymi kabayatan ngagpalpalitada ak na may sak nga masunman. Pare, naisang-sangan ti nagsak mo ita. Inspirado ka. Madamat palitadam nga mo makita nga dumkit nga semento ta imam. Kas kala nakagwantis. Nakapadulong ka pa iti puraw. Pagpalpalstog kan sa amin, Simon. Kahit ko lang ipakita ka na kayo. Ore no, gigamag semento. Awa makita mga semento, iti imak. Ore palpalitada, hanga man parsyakan dito, ibadok yung pandalong ko. Kita, pati po sapatos ko kat puraw. Style mo. Kino parsyakan ka talapadasem. Amunatan manunay ni paring Robert no anyat karagragsak ko. Nagtulag kami pare. Kadagyaman na yung palagip mo nga sublyanak ni ex. Kung nagtubay kami, good luck ha. ang anya, laglagip illicit affair. Dakil nga basol ka ni Abo Diyos at dan asawa ni Lorna. Sana nga tawag nga basol at siyempre, napanawan, agkasapulan. Sang gadi ako nata nga painumem dagiti mawaw. Iso nga, siyak ti danom, ket mawaw ni Lorna, painumet ita. Nagamit ak pa'y lahing manunay mga napan nagsukat kan nagdigos. Mabaling ko numit kidia, ti agdigos iti unig ti hotel. Kaya narigat met anong dagos nga hotel. Medyo naladawak manunay iti magak nga oras kat nakamisuot ni Lord. Sorry, naman ang pailang amin. Nagamit ang pailang. Sus, pinagamit ka pailang. Kababayin ka. Nakamangmang lungag at sakit saan. Tanabang lungag ka di. Itan? Man, angotan ka man? Dito naman gusto nga dati nga bangbang luma. Itan, nag-check-in na ka na akos. Ha? Sika, mabanda ti hotel nga da restaurant na. Nagurda ng daw ito malpas na may sakarikos. Sige, nagarutin. Mailiwak mo na yung keng ka, Simon. Pumanong gasto'y gahayam tagpadpada nga maililiw. Arig na sangkampay nakastrek. Di man pinairikap tiri daw man. Kastawa na yung tipanagkarkarap as kanyak ni Lisa. Imo naman ang name na malan na naging bibig ko. Kung nakatirikap ko, kugtar ko lahat ng inrikap tiri daw. Baalan tan nakalak. Awanin, sino ko matsumrek ko na ka. Nakalalis to man ang name inikat na
t-shirt ko, kat na irunog yan nga, rinuman sa tibarukong ko. Oh, ha. Please, Lorna, di ka pa nagbalbali, tilaing mo. I miss you. I miss you, Simon. Isupayan tinang ibabawa nung namin ti pantalon ko kunang inikat na ti pantalon ko sana yung babawa nung namin ti brief ko sana yung sakmol. Oh! Nabayagin na sana ka na ngayon. Italaing man yan. Takang ka ng kaniti ka. Kung nila kayo, di na kaya. Sa may sakit basit. Sika ka nagdakil kawak. Hindi. Adan sa balik ko agad basit. Oh, iliwag kang kasi mo. Uy. Oh. Lorna. Manong nemi inuksot ko. Sa ko yung pangato ti ulo na inamalan. Sagmaten manong nemi tinangikat terwaten na. Kat simabat kanyak manong nemi ti pintas ti sukuga nga amansanas na. Barbunan manong nagbayan. Black beauty ka na. Sinakroy kon sa ko impaida. Si magpatak manong nemi gat na. Kinaramkam kon da kiti dua mansan. Oh. Simon. Kaslawang pa na nagbalbaliwan da kiti mansanas mo. Saan nga mahilig di asawak nga mangan ko na kani oray bagak nga kanin na hindi na kayat. Oh, Simon. Kanya nga rin anak mo nagdede. Nagbatil nga sigol. Simon. Kasta ko na yung manong ti parang karamkam ko na nangro na ka na tinatangkan nga paset na. Opo. Karamkam mo kasi. Sa kumasahin manong nemi ti mais. Sa kanto pagsublatan manong nemi nga. E dito ti mais nga takulap ko at na iti baba kasta una iti pa nagburnok na. Nag-iwas kit din taggo agikup na ko na. Yung pambabakon ti ulok manong nemi gamot at agur oray nga naimas nga kaldo iti baba. Nakadardaruy manong nemi nga nakabusbuslo. Kanaramkam ko nga dagos nga sinapsip manong nemi nga. Simon. Nakapapaot ti panang sipsip ko manong nemi nga tarmi nga ipangaton na nga pangaton patong na sa libababa. Sa onser kan ti dilak manong nemi nga nagkuti-kuti nga agsawa rin iti mo nemi. Nakapapawat kat namin duwan ngayong baghana nga. Simon na panak ko. Manen. Apo, manen. Kapot na mga matentirik nak manong nemi. Tay pa lang at tip-tip pa lang. Yung pangatok manen ti ulok manong nemi di magas. Iti kabarukong aging kanganayanta ka naging ibibig mo. Kapag isumot manong nemi nga naibatogan ti ruangan. Naibatogan manong nemi ti kubrak iti ruangan ti kuweba ketrim suuden ko. Simon, oh my. Nabayagin nga kayo ili ko ti kasta kadakil na Simon. Kasla sili laeng di asawa kem si Kapo. Jumbo hotdog. Nagmayad. Paspasam, Simon. Paspasam. Sige. Mapalag manan, Simon. Nakaring-ringgur ko na. Pinakpak ko mata. Ori lang namimpat manong nemi. Pakamimpat na. Hindi tamapamutin. Panakot. Nakabus-buston manong nemi tanabayagan de di na udi. Jakman nga rin usarin ti imak. Yun urnog ulat tatano at damayat ti bagi inak gumatang ti per kilo. Nakabus-buslon Simon.
Nagabasbasan eh. Nabuslong ka lang arunan sa nabuslong kanya. Papanan na nga saan nga agdanong. Nagabasbasan ti Betsy. Uksuto mo. Ha? Sampay. Mabisina. Mahang ka matabang ka mabisina. Alam na mga nagtag-order ta. Nag-order kan di makan. Kan mainom. Kahit ko timinom. Ano kahit mo inumin? Sika kahit ko ti brandy. Malakip mo din na minsan nga pa ng hotel ta. Binoyotan ka iti arak. Sa kusinapsupmit lang. Kaya naman kasi nga ramidek. Naman. Gumatan ka nga ti brandy. Samon tubukbukan ti parukong ko samon ti sipsipan. Uray ti silang ko sipsipan. Oh, paglagin din, tanalagip mo tinimawag ka niya. Di dapat kami malaglagip. Ama, malaglagip kami. Nagkaroon di awanin ti asawa. Siyempre, mailiwak. Di ba malagip ka? Hagamale. Oray no saan ang agaw awit ti asawa. Tinaskan kita. Tuloy ang likaya, Simon. Silpuan ta na dinagkutpad nga relasyon ta. Imagine 5 years ago, 5 taon nga awan ta. Isong ita, nagpapasta, sweetheart. Oh, Simon. Oh, Lorna. Alapay, Lorna. Sa tanto minumkin mga. Sige, siya kundi mang tugaw keng ka. Siya kundi mang rabaw keng ka. Siya kundi mang tugaw keng ka. Oh, nagmayat, Simon. Opo, nagmayat. Opo, magmayat. Oh. When manong name da dya tinangrugyan ti list affirmi. Nangrugyan manong name dagiti tinaktakaw nga kanitumi. Dandani mamindua iti makalawas Miyerkules, Biyernes, at dapay Miyerkules, Sabado, uno saan kat Biyernes, Domingo. Naramid mi manong naimi, tiyan panaganaan nadmi, tap ni kastagat saan kami agbalin nga arkos, dagiti marites, iti aglawlaw. Siyempre, tuloy ko manong naimi, tinagtrabaho, akas mason, umakar-akar kami, numalpas ti project men. At dagiti gundawin no adak ti adayo manon nemi umay dumanon. Agsampo ni pagkasaraan na tasideg ket no kasjayen agawid at agrubwatak agawid. Oy, agawid ka? Nagadayo. Are, ada sa bali nga pagawidak de. Kahit mo sawan, may nakadinanon lon na. Oy, pauna yun. Kasi ano nga anak na? Problema pa dyan anak na kin adamat agaywan. Kaya so nga rin nabiek nga magmanso. Hindi ka manog. Kastugong-ustugayam ti kunanda si ka. No, agsinubyanan kayo for the second time around. No po, naimas manin si ka. Kasanong nagsiko. Di, okay. Anong okay? Anot ko na yun ito di asawan, no? Madamag na masikog ni baka inakit ada di abro di sona. Baka akong kontra siguro sona. Dapat lang. Tanog si Kong, may bulgar na yung daramid yo. Nag-aasat kasi ka talaga, Simon. Ang talinad latang kasta. Samot-mot nga rin nga maasawa yung sona, si asawa. Malaksid, isina na nilakay na. Tsaka mo, basta, da kami turumbing agtenda. Kaputa da kami nga talaga at agkukwaan. Di mo lang may balakasin. Agkasaksan ko naman tayo. Tas laharig naman ang naiming asawan kami kinilorna. Basta din tayo di destinok, manon naimi umay. Hanga makadlaw nila kayo mo? Makadlaw ang bagagmat nga agtrap-trabaho.
Kaya di ka ba nagtatrabaho? Api nga saan? Kaya nagsapata sa espasari siya nagtrabaho. Wala na da kwartam. Kaya di ka mo dumudawat kanya. Ha? Naserbi na agipau-pauit ko mga rudmet. Di mawat akad gurat keng kan. Siyak nagbabayit ka sera. Siyak naggumadgatang ka rin iti kaninta. So nga rin mas daon, tadi ka matdumawat kanya. Malasin na kanak. Bamon, orno kaklatan ta para ito sa bali nga banag. Okay, gastahan na ka rin di kwartan lakay ko. Wala hindi ka makonsensya. Konsensya? Anat konsensya? Hindi maamot konsensya, taon konsensya. Ho, basta. Ipatpatag ka. Isun ka po na nga rin nga. Ang moment niya, lakay ko nga, sikat first love ko. Ngayon mo na nga ta. Tsaka mo. Di nga rin kakabagyan na. Agatap na, nung gatap na. Di nga rin partido. Yung mamang mo. Di kaya ayawan ka dyan anak mo. Basta. Posible nga saan nga gatap. Mabaling ka din sa aning isunod pa pagsalitata. Basta tinasken, sikaken siya, period. Manong nemi addan makatawan, nasurok ang makatawanan ko na. Okay. May sakit guduan, tirasyon. Iribig lang yung tawag na kanya. Hello? Simon? Oh. Abay. Bad news? Ano bad news? Timawag nila kay ko. Abay, timawag. Nalay opiso na trabaho. Agawi din. Anya? Hanggang sumapol sa maling trabaho na ta? Sumati ko na kikuha na. Sayang lang, pagpletan ko na. Sumapol ka lang tayo sa bali ng trabaho mo dito. Ato mo siguro ko na padasin na ka no. Ngayon mo kas pagarigan tao masapulan na. Agawid ka nun. Kasano na rin no. Kuhurin no anda. Api ko ma. Tuloy talata. Kalpasan manong name tiduang alawas timawag manin. Pasensya ka na, handa pala makamagsindarak. At daisunan. Ken, si Magbet pala tibigat. At na pasamak yun. Awan, baka yun no madamdama. Ngayon malakip ko si ka. 2 bulan itang nasala ka natatngan. Ha? Napututan nagsamat. Sigurado ka? Muhin. Kahit talagang tultuloy nga jak madatngan. Masikukak. Sabi ko matatngan nga tumad lang. Ayam sa mga ali, adamutin nila kayo mo. Di agkamti ka din, di nakarot ang mutag kwentaman. No kaano pa yung agsikukak, so pa panagawid nila kayo mo. Di okay. Di man di agad. Agsikukak nga, uwang pa isuna. Tamo no sa nga nagawid, kat masikukak, para greg ko siyempre. Ngayon magkaputaddan, bakit, iyan ako, anak ka ron. At doon pakalaglagi pagkain ka. Taapay. Isinanak ton? Tsaka mo. Basta tutur ka pa lang, ha? Hanta pa laking ginita. Okay? O, sige. O, nagsusukat sa baliwan. Urayan nak lang. Ang mga nagsublin tumadlahing ni lakay ko di abroad. Di ituloy ang ligaya. Sige. I miss you. Tutur ka pala. Napiyakan ka. Taadda ni lakay mo. Siyak nga eh. Di mamangang gumatang. Pamon. Basta urayan galatan. Ano sa mo na. Tikas lasili. Nga ron. Sa bagay, makapuling mo it. Agana sakbat ka dilang tao. Tikas lasili. Abag isumit manong naming nga ni destino kami sa Manila. Uwain manong naming
Sinaldsod ni Robert, numaysak na sumurot. Kawa na, talaga umayak. Kasano nga ro din, madaywa mo na ni Lorna. Hanggang kami pala mabaling ni Lorna tadan nila kayo na. Kadi, so mayat umayak sa Manila, barbarang na makakita sa balid siya Di napya lang ang pangipapasan. Pangaruray ko kini Lorna. Dito yung Manila, manunemi, ado dagiti babae nga mabalin, nga usaran, nga pagparausan ako nada. Yung tsaka mo, takas lalata, ni Lorna manunemi tararapaap. E rin to ta ni Robert, nadaanin ti asawa, manunemi nga matakarelasyon na dito yung Manila. At kami dikiti karuma manunemi nga Bisayana. Katulong manunemi dikiti adda nga sa dagmi nga balay nga medyo namaknang. Pare, tayo mas gayam ti Bisayana. Abay, datay nobiyak. Kada Domingo nga ag-date kami. Awan trabaho, day off naman. Siyempre, magbuhit sine, sa kamto mapanagmotel. Ana, sika, di mo tayo sukat ni Lorna? Kabayatan nga ororayem, tiguntaway. Sa mo lata, basta pagkalanta, jumbuhat dugmo. Nandiyan mo manong naimin na makapagtinawag kami mat ka ni Lorna. Kasi timay sa garabi, timbawag. Hello, kumusta ka nita? At nakatisidong sa baling babae la. Dada nga rin pagkasdawan, di kita kakadwak. Sakla taon chicks na nito. Oo, sible Diyan mo, tsak maarami na Kapata siksika laeng. Kalpasan ka nagsinubyanan ta. Baka agin na dayo tawanan ka ta sa atin tuman nagsinubyanan eh. Mano pa yung bulan sa atin itong kita? Tumalpas ko may pasngaya at anak ko. Masiko ka talakuhin. Kahit hanggang gatap nila kayo mo. Tsaka manam mo. Oo, mati ring-ring ko na. Basta ko na kita. Napindas una yun ada-adi ni June ko na. Kahit ko, babae ko na. Tapno at babae ka nung anak mi. Amo na ba't nagkwenta, baka numakadlaw. So sabi ko, matasa nga makadlaw. Kaya, iyakar mo tayo gus-gus na. Aging ka manunemi ngayon tawag na kabulanan na. Kabulanan mo? Okay. Marikrik ka talaga. Anytime nagpasngaya ko. Ako man pa siyam nga bulan, sipot na nila kayo mo 7 lang nga bulan. Pagbalik na ka premature. Kasaritak to ni doktor. Linukon lang rin din na kayo mo. Tuloy mo pa yung lagalok. Harikat pa ta. Numamon na saan na nga putot. Kaya talaga, ranggasan na. Hindi na mga putot. Ay, takman ka tapat yung itulong. Basta, sakti makamo. Timawag manin, manunay ni Lorna kalpasan ti makabulan. Ana, kumusta tinakta? Babae, lalaki? Babae. Bagata babae. Tanong lalaki, ba ano ka ingas mo? Talaga ang putot ko, kaya. Muna, sigurado ang putot mo. Siyakti baka amo, nga sikat aking putot. Ngayon mo, kas taon, hindi pa nagpapaos ti asawa. Nakadungdungo ko na. Di na ba itulok nga? Siyakti mga sikaso noon daon ubrana. Apo, arig na sa tagtagibi ko naman. May ayat anak ba't jak mo ni marigatan. Yeah, para kang kuha na putot na. Uy, parang nakadungdungo ko na. Di na pa kahit agsangit ha. Ung tanak pa yun, palubos ko agsangit. Yung kunak ba't kang kuha na, gagangay lang yung tiubing tang sangit. Exercise ding iwat na ko na. Ang orti problema ito kasta. Ang problema ta. Kapot na mamati kayo. So, akin puto.
At dan innam nga bulan, manong nemi, sipud nagpasngay ni Lorna. Kahit kumatin nga makita ti anak ko, manong nemi. Kahit ko kumatig bakasyon. Ngayon kapigsama ti trabaho, manong. Awmat pala ngamin pala edi ti touch screen, manong nemi nga cellphone. Masadutmet. Ni Lorna, manong nemi nga mang picture kung makingkuha na sana ipatulot kanya. Aging ka, timawag man ni Sona. Hello? Oh, kumusta kan? I miss you. Agkita tanto dita Manila. Ano? Umay, dita. Di mo maurayan nga gawid ak dita. So, ngumay ka dito yan? Kung gabotasahan nga kayat pinilakay ko ti agabrod, siya ako di sumublat. Ano ya? Oy, kahit ko mataka bro, ambisyon ko na ita. Kahit gamot ada kasingsin ko, nga ada kanuwa, employer, nga karubada, nga kasapulan, TDH, siyak din dokumendar na. Handa plane ticket ko. Umayk lang dita, duwa kang alto ko siguro, saan tumadanunan ti flight ko. Umay nakapanubusan nila kayo mo? Haan, sisaklatan. Di ada may sangal daw, tagan may sangarabing ang papasta. Baka naman si kukang kawanin. Lalaing mo. Basta nga ron tinapasamak manong name nag-check-in kami ti hotel kat binukudan mi deding agpatno. Oh, kail ili kon to akag kanayon. Simon. Sikaman namin. Saan kang umatadayo? Dito kan Manila. Kasano ko ma? Di, nga mapanja abroad. Sayang the plane ticket ko. Agor-oray kanyak ti employer ko. Ikaw na nga may liliw to keng ka. Ala na. Agpapastag ang patpat na. Andakan ka talaga tiragsak ko, Simon. Anin saan akong naragsak iti sidong ti asawa. So kang pinanawag. Unang ka sa noon ti anak ta. Babaam. Oray ta nakadungdungo iso na ka na di anak ta. Iso nga awang problema ta. Nagpapas kami nga rot karedi nga nagpatpat na agmanong nemi kini Lord. At siyak din na pa nang itulod kang kuha na iti airport. Sakbay manong nemi na nag-check-inin, naginarakop kami tinakairo. Saan ka mga lalat sa baliwan? Saan? Ororayan ka. Papawitan ka to. Siya ti pawitan, mga nilakay mo? Sa balikan ka, sa balimat kang kuana. Papawitan ka to. Ipawitan ka to trilong, kahit mo? Alaman. Kwentas. Alaman. Pawitan to kang ka. Basta sanak nga suksukat naman, pasukutan, ororayan ka, Lorna. Kaya nagpaiso manon nemi almost binulan ngagpawit ni Lorna. Talag mo pa pare Simon. Tapay. Malaksin nga ta soldom, at damay parin aid mo. Basi mo lang nag-iitad na. At siyempre, pawitan naman lang ti pamilya na. Duwa na kita anak nga supsuportaran. Kahit mo sawan, para aywan latan di asawa ni Lorna. Man, paspasada man. Kaya nadamat na kita naganak kanyak nga mga aywan ka ni Mercedita. Kadi, kawan. Naganak kang kuha na. Di putot mo kang kuha na. Manong naming ka po talalaki at kasapulak mo siyempre dimteng ni Helen Idibiagco. Tiyan mo kinigat saan nga mamuan manong nami ni Lorna. Ang tsaka mo, nasasinot ng idanon manong nami. Ada idin cellphone manong nami nga the touch screen. Ada idin Facebook manong nami. Ada idin messenger. When
Nabimbinasin na komunikasyon mi idi kanilorna. Makapag-video call kami manunemi. At dapat na gidugundaway nga aga inutan na manunemi nga katenterwatan na nga naka-video call kami. Yung magsakit ng ti ulok. Aramatak man ni Emma, kastamat kang kuna. Yung samahali ko na. So nga, ididumtang nga ni Helen iti biyag ko. Nagkabalay kami kini Ellen dito Manila manunemi. Siyempre, ada sang patak, ada pagpakadaan. Yung tuloy madlatan ni Laura manunemi tagi pawit kanyak. Aging ka manunemi nga dan na inam nga bulan na ija Singapore. Hindi ada tawag na sinong batak at pagsawsawan nagmata. At masal ko hingga. Hingga rin hindi nga sanak pelang. Sanak ka mas pasugutan. Sanak ka suksukan. Eman yun din si Ellen. Ano yun din si Ellen, ha? Ito tayo ni Santa Kanyak ga. Picture yung adwa. Sino ko mati? Damat lang taa. Hindi naman nakakadwa yun na. Nagloko dito yan. Kita man. Nagbaybayaso. Pagpalabasak man lang di oras niya. Mailiwak mo din. Nukas tawad tara may dito nga. Halaman. Bahala ka ng sukayat mo. Papi ko maparitan na. Asawa kaya? Asawa na? Maraming tubig na kita talagang naasawa na o naasawa ko ma. Sakto kita nga saan dapat nag-asawa? Masawam dito na ito na. Tagas-gastos ko kaya ka. Tating papayot kaya ka. Inamap ka. Manong nemi nagupad din ti kami negosyon mi. Bahala ka ho na ka. Paritan na kid din. Kasano ko mga oran nga jak pakirelasyon ka na sa pulak mo. Ngayon naglibin kam lang idi kini Ellen manong nemi kat idi malpasen ti project mi dito Manila nagpakadakon kan kwa. Kahit nakano ti sumurot ngam saan ko na. Kahit na sa wayan nga saan ko sinoryoso isuna. Imbag manong nemi ta sanga nagsikong. Nagamit ak ngarot manong nemi dito probinsya mi, dito lugar mi. Kaya tuloy ko at kina-construction worker ko, kasmasun ko manong nemi. Doon ang kinitatang anak ko amon. Aglaklakay kamutan nga baro. Ha, Simon. Munot taon munti ko nam. Nagmayat ti biyak ti baro tata. Awan ti pakaigalutan na. Nagadunta na kita at asawa na nga mababawi nga nag-asawa. Ti ka pa naka-asawa na itinagar ka da chismusa ka da selusa. Wala nga mawang kasmutlang nga da asawa ma. Bueno na dyan ka di nga Lorna tururayem. Tatangmat. Kapay, di mi ka di amo. Ni manong mo nga Lucio, amuna ka, amuna na taramid jo. Agad eh. Sige, naibaga kini. Pinasyar na manong nemi ni manong Lucio ti may isang amalan. Simon, ay, manong. Nay, kuamon tapulutan ako na tuminom. Ay, may chat bagay mo minom ah. Kahit kangarot nga kasawa mo minom. Nakita pagsuna eh. Dahil pawid na kanya nga. Tala mga dubon nga karne tiya banyas. Abo, dahil naman. Kada kami amumok at tagamintar. Yung text na nga na ano pa na. Pastoy mo na, parche mo na tayo. Pastoy mo na tayo. Paumit ulugan ko na. Pawid at lugan. Nakasta. Na-i-preser. Mabayag mo pa yung balog na nga ita. Alisto lang, mano. Lagi sa ganak pa lang sa bali manong na yung pulutan mi orayan mi manong tada dumpot karet banyas. Hindi ito may bagana. Kumusta kayo? Kini Lord na. Nabayagin manong. Nabayagin nga awan kami. Inamo namin nga din kabalay ko sa Manila. Abilita mga kabalayan at mailiwak mo yun. Dajay.
Manipod didi ka di pa nang salangan na kanya, saan nga tumawag. Tumawag ka kuma. Pambarakon. Baganang tupeng pagtatakbo ng isuna. Magit-kitak na ko Mercedita. Apa yung Mercedita? Diyan putot mo. Si Manong mo, pag ko nang maputot, ay nga kasat. Tsaka among orbit. Ako, pito pa lang ang bulan, sipon si Magpet nila kay ni Lorna. So pa nag-anak na. Premature Manong. Premature. Sakto pa itulbo dem. Tingamin. Stansa. Putot ko sa. Ay, dahil lang asa. Kapag putot mo talaga. Amo ka din nila kay ni Lorna. Ni Rigor. Uwen. Tsaka man namun. Yung pilipak, panang dungdungo na ka na diyang ubing. Nalaing ko na. Apay. Kata madandalong ko yun diyay eskwela. At ay apo ko, agkasadar da ngay. At apo ko muna, siyak pa ito ko nang laklakayan ako. Dapat ni tatang na eh. Ako nga rin. Kita wala sika. Sika ti muna dek. Muna tao mo ko na. Ang 40 ka doon. Mano kung pa puputan. Di ka agasawa. Ay naya. Talaga ka di nga na in love ka kada dyan nga Lorna. First love mo talaga. Kastansa eh. Isot first love ko. Nakalinipat kami ti 5 years dahil kapunan no apay nag-asawa na kinirikor. Saka nagsinubyanan, napututak, kat urorayong ti pa nagsubli na. Tinakbatan kayat, kagurguran ako ni. Ganaan nga pala karti urorayang, mapadi ka pala magalat sa bali. Bama nung taga sa tramide, ay, huwag ka, mabiglan, naluto itan na ti karne ti banyas. Kaya naserbi na nga sidakat karnet banyas na umot pagbanyasam loko. Kaya tumano nga kitinta sa marokar. Agkuyog taman, ito di patay sindi. Alaman, basta ang libre ka, mangiruwar ta nga doa. Uwan, kaya pa na, ay, kaya no. Amom tagbanyas, agbanyasag ba ta? Ngayon kasla nagbalinan nga naatap ka diyang manong nemi dagi ni babae. Sana kas hindi manong nemi nga babae tumasidog. Kaya po nga tata, lumakaya ko. Kayang-kaya mo't pala. Talagang sa akin nga aglakalakay ka na burok. Burok ko nagpayan. Tatang mat. Tsak malaga po ko kan. Ano po ka nga? Dapo ko yung kanya akong balasita nga. Never si Dita. Mangigda kayo ng tao. Talaga ka din nga ustod ko na ni Manong mo. Kawan, sumot lagay yung mga slapay nga taas na nakadagdag. Tirik-tag dito yung obing ko nakita ng sula. Nagkitaan nyo. Kaya naawisak mga napan nagbuhay ng programa da. Simuro ta kadat apo ko tituod ko na ka. Taapo ko ni Manong mo nga losyo. Kawan. Talaga. Sigaman pa lang nga. Sigaman lang nga. Di makaramit ti kasta. Nga niya. Nga daputot mo. Ito babae nga daan ti asawa. Tatangman. First love ko isuna eh. Saan kami lang nga nakauray. Dakam ko lang nag-asawa na nakauray. Kinapudno na talaga nga. Dakam tagpimpi natin. Ngayon nakamaso lang kami ni Ding. Diyak lang mo ha. Baka makapagsinumbihan ng kamtuman eh. Saan nga nagagkagara manon nemi nga nagsabat ti dalan mi kani Mercedita? Why mano? Nabana ka di may isa nga tiyanggi ti asidigda. Diyan ka mo anong nemi. Tada ka trabaho ka karuba na. Napanggusin na rong kanan. Ni Panisido. Pare, masapul na ka ni Purman. So yung sakti baon ng tatlo may kakitayan. Ano problema?
Sumari ka tunlo na sa pare. Ito yung inyo anak. Kastan tungat. Apa pare? Sunod siya. Mercedita. Ay putot ni Rigor. Te anak ni Lorna, te inaudi nga anak ni Lorna nga ada jay Dubai. Nalapsat man siya. Kas kinina na, Black Beauty. Mabait man lang. Tapay. Namala ka salita. Damala payapayan ng umid to. Baham sa timang payapaya, kamamu kami. Ay, merci de balasang ko. Makamambalabit, balasang ko. Apay ka dito? Ay, napanamaya. At tinapang ko ginatang. Baonak ni Lola. Ni papang mo. Napanagpasada. Ni Manong Mungay. Tsaka mo, may kamanukan? Second year high school. Balasang ka na. Hamot. Kahit nakanong mama mo na ito, gayam ko. Hi, Mercedita. Hi po. Nagalamano kami Manong Nemi. Diyan mo ta. Ginuhuyod ko hindi na aparakop ka niya. Ay, latito. Nagpintas ka? Latito, ubingak pa eh. Ano ko man ubingak pa eh. Una ta, ang pinarakop na ka jay. Arakop ti may sangama. Ang damat ng papang ko. Kadadak pa eh. Di mo kadikayat nga ibilang kang anak. Tapay pa, apit ito, awan anak mo. Awang nga ro, nagpapaos sa nga nga madante anak. Awan kayan. Baka no, masapul mo na ito eh. Anak, 1,000? Bakit? Igatang mo ka rin naman sa sapul mo. Yung sa mo yung magbagay ni papang mo, ah. Sa anak ang gululbot ka ni papa. I love my papa. Kanipatpatagnak mo. Ore awan ni mama, ore pinanawanak ni mama. At damat ni papang ko. Ore aw mamang ko, basta ada ni papang ko. Basta, uy. Pinaybay anak ni mama. Awang pa lang dinakim ko edi. Sa ako lang makikita ni mama ni cellphone. Ng personal. Samot kami ng bakasyonan. Kanta ka nun asawa na dyan abroad. Ba't siya mo? Sumati ko na ni papa. Awa, nagawit tumala ni mamang mo. Sige nga na, amo lang natin sa karibo. Basta magkaktukin ni papa, ngintad mo. Ngintad ni Tito. Tito Simon. Sige Tito, gawa na ka. Kiss ka rin na. Hala Tito. Alang Tito. Orek la makaluwa manon nimi hindi makadayon isun. Pare. Kastugaan tirik na di may isang ama nga mga rakop ti anak na. Ngam saan nakamit nga bigbigan nga ama. Nangigbumadya ko na nga ore awan ni inana basta ada ni papa na. Kaanong to nga maalak suna. Susapo. Samon to nga maala. Wala nang siyaktipod nung ama na eh. Ore mampay. Dahil dati nasakit aparte na ita, Simon. Ada putot mo. Ngam saan nakamot nga bigbigan nga ama. Masakit, di ba? Huwag nga ron. Ano bale? Umayak tumanin. Barang nagkita kam tumanin kahit marakop kuman ni Sona. Ang magkayam nalipatak man na inalat cellphone number na. Pare sino, pakialam tuman, please. Ba, tanong kita. Dawatik to. Manong name pinadas ko nga tinawagan ti dati nga pagtawtawagag idi kinilorna. Tatusosaran na nga Facebook account idi manon name na bayagan nga unactiven nagsukat siguro ti
pa account ko na. Nag-ring. Asus ka. Nag-ring. Super lang ganito sa rin na. Hello? Namasapol mo? Among na siya. Kawa na. Tinakapon mo pala nakamod to. Kumusta ka? Gusto eh. Agawin ako. Hana? Huwin. Albasan di kontrata. Diyak kaya ko na may rin yun. Kumusta kayo mat ka na si Ellen? Awanin. E di mo manaw akong sa Manila. Awanin. Saan nga si Moro? Diyak kinayat. Sinong artiwag na may ta? Awan. Pexman o. Sa anak nga. Ayat iti sa bali. Sikat ururahin. Pepeso? Kahit mo, sikagan siya tagdanan. Isat ko na. Sikang arot isang patak. Imbes ka si Jabalay. Hanya? O, nakiktot ka? Nakasagana ka ka di? Yeah, sure. O, matindi ka doon ni Tatang? Dududwa kami dito balay? Sa padak kilometer, diba? Ado kami nga kakabsat. Siyak ti buradak, di siyak ti mabatid to eh. Mawatan ka ni Tatang mo, awatan na katawin. Ngam ti problema ita. Kasano ni Rigor? Lumamuan na. Maramit na rin dyan. Kang kalahin ka mga apa. Bagak pekid din nga, saan ko na kayat? Hapay. Nakasana ka sa balita. Andaya. Siksika mo lang ka. For the third round. Iti may katlo agundaway. Nilaingin patay. Iti mabali magsina ka na ta. Oray na ka na. Sikantot magsabat ka niya sa airport. Yeah, sure. Dito sa Manila? Dito airport, dito. Mag-landing ka. Hanga mo ni Rico? Hang ko yung pagpakam mo. O nagpakita ko langin, ito nagdakon dito. Yes! Or-orayin ka, sweetheart. I miss you. Imbagak pa yung inayon marunay iti panagkita mi kini Mercedes. Ing karina marunay mi nga alain nanto ti anak mi tapdo kadan namin. Kaya nagpaiso marunay mi na pangkusinabat isuna dita airport. Nga hindi ko nga magkita kami marunay mi hasta o iti taray na, kintaray ko, hasta o iti panagin narako, kinakayo, aba naglanang pa iti bibig mi mga. Nagawitan nga dagos. Kung di ka karagak. Anat lukan nga inalam. Dabay, no problema. Pwede makasagbat kami dito ibalay. Manon na may awamot problema kinitatang gabuta. Na ipakamukeng kuha na tiyan. Ito lang, maamon, tikarubang at natuyin dito. Ikita, o may remote na di asawa, ma. Akong pagdanagan nyo, tatang. Saan ko na kaya tisuna? Isungar ganito ito sing magpatak. Gabot na kami kini Simon pero bangag din na tadakamdek pimpinateng. Nagpapas kami kadidi nga parbangon manong na kabigatan na nagpakada isun. Pamanang napila sumangpit dito sa rabo. Ada na ito pangayok kani Mercedita. At pangapangkuking kuwan. Ikasanunod, nangran na ka. Nilakay mo. Anamo ang nangran na dyan. Sige, urahin ka. Ano oras na gawin ka? Yun sagbeti, rabi, adak tutuin. Okay, urahin ka. Dimteng gagpay sumanon nemi ni Lorna isunalang tanaliday. Apa na naliday ka? Tsak na alat yan naktak. Gagang nga, saan mo magulpe? Kasi ano, di ba nagsalita yung kinilakay mo? Yun yan. Saan ka nga kayat? Sinalutsod na, sinungarod. Baga ka, kasi ka. Amo naman, kasi kat first love ko eh. Naday din na pasamak ko, ano, at relasyon ta, sagmay nga dimdang isunan. Yung baga kayong kuha na, nga isdaking nga tinagsak ko. Ngawal kayong kuha na.
alak-talak ko kunakit. Nasumurot ka, o maaramid ko na naman. Dandalek ni bagang saan na nga pud nga puto. Ibagam kami na damno. Ibagam ka ni Mercedita. Damno umay. Umay nga tano ibagak nga sikat ipud nung ina amana. Wan. Nagkita kami matindi, nagkinarakop kampay. Manong naming saan na nga naala. Pulos nga saan nga kayat ni Mercedita manong naming ti sumuro. Tinawagak pa isun. Hello, Mercedita. Sino ito eh? Tipod no nga, ma'am. Tito Simon? Wan siya. Siya tipod no nga, ma'am, anak. Umaykan. Adan ni mamang mo. Dito hindi pagyanan na. So, umaykan dito eh. Saan ko mabaling ang panahon ni papang ko? Adaman di manong mo June. Awanin di manong June. Dalibidnan, tindannadan. Tsaka kahit panahon ni papang ko. Ngayon saan nga iso tipod no nga ma'am, oray pa eh. Tsaka mamati. Iso ti amak, awan sa bali. Saan kayat kini mama? Kagugura kayo. Nga oray noan niya tinararamid mi idi manong nemi kat saan kaming nagbaligi nga nangala kini Mercedita. Namampay na ibulgarin manong nemi. Naibagabayan na mismo, ni Lorna, kini Rigor, naibagabayan ni Lorna dayta, kini Mercedita. Ngam tsaka mo, tataawan ti, perming awan ti mamagsina karagiti doon. Eri tawen 2019, manong nemi, nga nagraduar ni Mercedita iti kolehyo. Napangkam idi manong nemi, nakipaala, ngam saan kang nga nagbayag, ta saan ka makapagplastar. Uwen manong nemi, kail-ili ko, timaadan ti anak, tadyak mat idi mapututan ni Lord. Imbagpay kini paring Rigor manong tadapukunan, tadwa ti pututin ni John, iti asawa. Adamutan boyfriend manong nemi ni Mercedita, kaopisinaan na iti bangko. Na posible manong nemi ng iti mabiit kadag kasarda. Dadantot na sakit pa yung parte na. Agkasarto di anak ko. Nung saan naman sa asyak di umabay kan kuhan. Nadanang iti putot manong nemi ng sanak nga mga bigbigan. Saan na siyak iti pagyanan na. Saan na siyak tawawagan na iti ama. Nasakit man. Ngayon mabalin siguro nga dito kita. Panusa mi kinilor na. Da kami dagdandan na ang awan ti anak mi, nakail-iliw mi. Agpapaos kami no kwa, umangumba ka na kita anak, di kita karubag. Namala, kaya kunadan manong, no ada aramid mo, pagdusaam. Dati siguro tinatid kada kami na po Diyos nga dusa. Agasawa, wano ta kami man dagdandan na, ngayon saan ka mga naragsak, tadi ka man nakadaanin iti anak. Ada anak mi dita, ngayon di nakamot ang mga bigbig. Dito nga ron ti pagkasalita, manong nemi, kat sabi ko mata, makaitid mo dito iti balaang, kanagitay, nakarelate ti kasto yung klase ti pagkasalita. Sabi ko mata, damat ni bati na nga adal, liwliwakan pagsarmingan ti biyag. Kaya nagyaman na klaunay ti anos mo nang ibasa, ito yung nagyaman nga pagayam mo, Simon.